Sa ulo ng mga nagbabagang balita, mga parada sa pagdiriwang ng Strawberry Festival muling magbabalik. Cordillera maaaring makinabang sa legalisasyon ng medical marijuana. Ordinansang magbibigay ng pinansyal na tulong sa mga artist ng Baguio isinusulong. At mga tips sa pag-aalaga ng strawberry, alamin. Bagamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Muling magbabalik ang malalaking mga parada para sa pagdiriwang ng Strawberry Festival ng La Trinidad Benguet ngayong taon. Ating alamin ang mga detalye kay Charles Limon. Alright. And we ask our municipal mayor to say a message. Sa buwan ng Marso, inaasahan ang muling pagdiriwang ng La Trinidad Benguet ng Strawberry Festival. Pero ngayong taon, inihayag ng Municipal Tourism Office ng Bayan ang pagbabalik ng mga malalaking parada sa pagdiriwang. Actually, we will be releasing the calendar on March 1 for press conference. But we can assure you that the festival is more on recovery. It's a festival of recovery. And we will be bringing back yung mga dating ginagawa natin. We will have the parades, the giant cakes, we will have the strawberry lane, we will have the cultural celebrations. So, Noong nakarang taon kasi, pansamantalang kinansela ang float parade at street dancing parade bilang pag-iingat laban sa COVID-19. Anya, kumpiyansa ngayon ang pamahalang bayan na isagawa ulit ang mga ito. mas eager pa ang community kaysa sa bisita kasi it's been a while, it's been 2 years, it's been 2 years, 3 years na walang major activity ang town. So not only La Trinidad, even other municipalities in Benguet, they are reviving yung mga ginagawa, sineselebrate. Inaasahan naman ng pamahalang bayan na dadagsayin ito ng mga turista. Katunayan na nung balik na ang tourist arrivals ng bayan noong nakarang taon dahil sa mga pagluluwag. It's more around 60 ganon, 60,000, pero these are conservative estimates. Ang mas malaki pa 'yan kasi it's like 2019 din na yung kuan, pero we have not recorded it. 2019 kasi yun yung pinaka-peak ng tourism statistics namin. Isa sa mga pinaghahandaan nila ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa kasagsagan ng pagdiriwang. Lahat ng mga activities, they are crowd-drawing activities. Ang number one na sinasabi nila is to reduce yung number. I think we will have to compromise. Yeah, we will observe health protocols, but also it's not a festival if you do not have people. Isa sa publiko sa Marso ang calendar of activities ng Strawberry Festival 2023. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Puspusan na ang paghahanda ng mga strawberry farmers sa nalalapit na selebrasyon ng Strawberry Festival. Tamang pag-aalaga sa mga strawberry, ating alamin kay Jose Robert Inventor. Mula Pampanga, dumayo pa ang pamilya Palacio sa La Trinidad Benguet para mag-strawberry picking. Enjoy na enjoy dito si Alex. Masaya. And first time ko lang naka-experience nito and exciting pa. Kakainin ko po and bibigyan ko po mga kaibigan ko po. Bagong pitas daw siya, 250 per pack. Matamis. Ayon sa negosyanteng si Angela, medyo humina raw ang kita nitong nagdaang mga araw. 450 dalawa. Medyo matumal po ngayon, sir. Walang masyadong turista kasi. Na-expect namin na sana dadagsa yung mga turista.
Para at least ano siya, strawberry festival para bibili sila ng mga product namin. Malakas man o mahina ang kita, patuloy pa rin naman ang negosyo ng strawberry, lalo na't ito ang pangunahing produkto at pagkakakilanlan ng bayan. Kaya ang 67 anyos sa si Tatay Bing, mabusisi kung alagaan ang mga tanim na strawberry. Okay. Una, preparation, linis muna, area. Pagkatapos mo maglinis, patraktor mo. Lagyan mo ng abono ng chicken dung. Pagkatapos niyan, ipaplat mo siya, ganito, gawin mo siyang plat. Pag nagawa mo na yung ganito na 1.5 na plat, lagyan mo naman siya ngayon ng mulch, itong black na plastic. Pagkatapos maglagay ng mulch, butasan mo naman. Nakadistansya yun. Pagkatapos mo nun, nakaprepare na yung seedlings mo na strawberry, itanim mo na. Kailangan daw ng kaalaman lalo na pagdating sa pagpoprotekta sa mga pananim mula sa mga insekto at peste. Sensitive na siya. Hindi basta-basta ang pag-alaga sa kanya. Halos nga, kung pwede lang araw-araw ka sa kanya ka nakatutok dahil chichik upin mo yun. Ito kasi, ang alaga kasi nito ibang sa ng gulay. Ito kasi kung nakapitan siya ng mites o trips, ang hirap na masugpo yung na yun. Pag oras nga kumapit na yung sakit na yun. Tutukan mo yung kung ano ang mga insekto dumadapo sa tanim mo, kung ano yung sakit na may napansin ka, agapan mo yun. Kung ano man yung pwede na pang-spray doon, yun ang i-spray mo. Huwag ka mag-spray ng, pag halimbawa, nakita mo yung mites, hindi ka pwede mag-spray lang ng basta pamatay, piste lang yung mga uod na malalaki. Hindi basta-basta yun. Ang pang-mites nga talaga, pang-mites yung niya, sensitive siya, talagang lang siya sa isang uod o insekto. Sa ilang taong pagiging magsasaka ni Tatay Bing, masasabi niyang malaki ang naitulong ng agrikultura sa kanilang pamilya. Mayroon din naman na ipundar. Siyempre may ipon din, ka sa pangangailangan ng estudyante, sa mga apo ko, ganyan. Laki rin. At least, isa rin akong membro sa co-op ng BSU. At least may naibigay din ako, may ipon ako na konti, ganyan. Umaasa naman siyang mas marami pang kitain mula sa strawberry, lalo na't nalalapit na ang pagdiriwang ng Strawberry Festival ngayong taon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, Cordillera maaaring makinabang sa legalisasyon ng medical marijuana. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Marami sa mga farmers ang nag-aalaga ng manok. Ayon sa record ng Philippine Statistics Authority nitong taon, mayroong mahigit 700,000 na mga manok ang inaalagaan sa pamamagitan ng backyard farming. Sa ganoong negosyo, malaki ang maitutulong ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay puno ng essential vitamins at minerals, calcium, omega-3, D3 at probiotics. Kung kaya't mabilis ang paglaki, ganang kumain, mabigat na timbang. Simple lang ang paggamit. Ihalo ang isang kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa isang galong tubig at isang kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw sa inaalagaang hayop. Sa loob lamang ng 10 araw ng paggamit, makikita mo na ang malaking pagbabago sa inaalagaang hayop. Kaya, bisita na sa lahat ng Agrivet stores malapit sa inyong lugar at umpisahan na ang pag-asenso kasama ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Aprobado ito ng Bureau of Animal Industry na may numero 18099. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment,
isang pahid ka lang. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Malaki raw ang maitutulong ng legalisasyon ng medical marijuana sa Cordillera. Kung bakit, alamin sa kwentong ito. Umabot sa 1.5 billion pesos ang kabuang halaga ng droga na nakumpiska sa Cordillera noong nakaraang taon. Karamihan dito nakuha mula sa mga isinagawang eradication ng mga marijuana plantation. Community actually yung involved. Dahil community yung involved, it would be very disheartening kapag inaresto mo yung 8-year-old to 88 years old. Now, pero dapat hindi tayo hihinto doon sa punto na yon na wala tayong naa-arrest. Marahil ito raw umano ang kanilang nakikitang paraan para kumita ng pera. Kaya ngayong taon, nakikipagtulungan sila sa mga malalaking kumpanya na maaring makatulong upang mas mabigyan ang mga cultivators ng mas marangal na pagkakakitaan. Magkakaroon ng agreement between a company na magbibigay ng mga punla, seeds doon sa mga farmers natin, para itatanim ng farmers natin, sila mismo yung kukuha doon sa farm gate nung plantation sites. Para itong farmers natin, hindi na sila bababa pa sa mga kanayunan at ibebenta yung kanilang mga produce. Pero sakaling maaprubahan daw ang legalisasyon ng medical marijuana sa bansa, magiging multi-billion industry ito sa Cordillera. Yung medical marijuana bill na file sa Senate, definitely sana huwag matuloy yung recreational use. If it would be proceed, dapat for medical and scientific research lang. Huwag na nating dadagdagan pa ng recreational use. Pharmaceutical company is a multi-billion industry. And baka ito yung maging daan para makatulong doon sa community para maiangat natin yung social standing ng mga locals natin. Perhaps yun yung wisdom doon sa medical marijuana bill. Kung sakaling maipasa, pagkokontrol sa mga taniman ang isa sa mga babantayan ng PDEA. Noong nakaraang taon, inihain ni Senator Robin Padilla ang Senate Bill No. 230. Layo nito na gawing legal ang paggamit ng medical marijuana. Isa sa mga sumuporta rito si Senator Christopher Bongo na chairman din ng Senate Committee on Health. Kinontra naman ito ni Senator Jinggoy Estrada sa kadahilan ng hindi pa handa ang bansa para dito at kinakailangan pa ng mas malalim na pag-aaral. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Hinahangaan ngayon ang ilang Cordilleran dahil sa mga kwento ng bayanihan. Atin niyang alamin kay Charles Limon. Buhay na buhay ang bayanihan sa bayan ng Tinok, Ifugao. Ito'y matapos magtulungan ang mga residente ng Barangay Apapid sa paggawa ng Palabayan Proper Apapid Farm to Market Road. Ang naturang proyekto ay pinondohan ng Department of Social Welfare and Development Cordillera sa ilalim ng Kapit-Bisig laban sa kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services o Kalahi CIDSS at Kapangyarihan at Kaunlaran sa Barangay Cash for Work Program. Nagkakalaga ang proyekto ng 684,000 pesos. Nanganak naman sa loob ng sasakyan ang isang buntis noong Miyerkules sa bayan ng Bauco Mountain Province. Naging ligtas ang pagpapaanak sa buntis
dahil sa mga bumbero ng Sadsadan Fire Substation sa bayan na rumesponde sa pangunguna ni Substation Commander SFO3 Sherwin Cogas. Agad namang dinala ang mag-ina sa Luis Hora Memorial Regional Hospital. Tiniyak naman ng BFP Bauco na handa ang kanilang mga personnel na rumesponde sa mga medical emergencies tuwing may sakuna. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, ordinansang magbibigay ng pinansyal na tulong sa mga artist sa lungsod ng Baguio isinusulong. Ang detalye sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk tea ng batang 90s, taratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Isinusulong naman ngayon sa pamahalaang lungsod ng Baguio ang 1% Ordinance. Malaking tulong daw ito para sa mga Baguio local artists. Atin niyang alamin sa report na ito. Bagamat ilang taon pa lamang mula nang magsimulang maging artist si Gladys, malaki na raw ang kaibahan ng pagtangkilik at pagsuporta ngayon sa mga Baguio local artists. Siyempre nakakatuwa kasi to think na Baguio is a melting pot of artists like different mediums and all. Pero wala halos makita dati. So now that we actually spoke to the mayor and he personally said na gusto niya every blank wall, kung pwedeng pintahan, basta maganda naman, syempre not graffiti, we're against that. So it's very inspiring for us artists and hopefully it will be inspiring for children also. Like my kids, I always bring them out to look at murals para ma-inspire din silang maging creative. Patunay rito ang kali-kaliwang murals sa mga kalyes sa lungsod. Mapabata o matanda, nakatatanggap na rin ng alalay pagdating sa paggawa ng obra gaya ng mga libreng art lessons at activities. Helping build more creative people in our creative Baguio. Para mas masuportahan pa ang mga kasalukuyan at uusbong pa lamang ng mga artist sa lungsod, ipinila sa konseho ang 1% Ordinance. Known as the 1% Ordinance, the main authors are myself, the Vice Mayor Faustino Oloan, and Councilor Vladimir Cayabas. Po sa malilikom na pondo for every building to be constructed, for edifices to be constructed, 1% ng babayaran will go to Sa ganitong paraan, hindi lamang moral na suporta ang matatanggap ng mga ito kundi pati pinansyal. Ang nasabing ordinansa ay aprobado na sa unang pagbasa noong November 30. Kamakailan lang din, binuksan ang Art Bank sa Baguio Athletic Bowl kung saan libreng gumawa at magbenta ng obra ang mga artist ng lungsod. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy weekend!